Paligo na si Crisel. Ito, ayun, ngayon lang sila nakalabas. Ito, wala pa. Ito ang kay Black tsaka kay Chokbar. Ito, meron na din to. Naglilimlim na. Ito, wala pa. Si White ay wala pa din. Ito ang ating White Grizzle na to. Malapit na din. Ito, naghahakot na mga boy. Sila ay Operation Ligo pa pala. Operation Ligo. Hindi pwede lumabas. Bawal. Silang lumabas. So ano lang natin ang mga lapitan. Yan. Ayan si Layas. Ito si Blue. Yan. Si Blue yan, Lugon. Yan. Panot. Panot si Blue. Yan o. Yan, mga kap ito, mga kap. Tapos kaya itong maligo. Ito kayo maligo. Isa yung wina. Ikaw Black, gusto mo rin maligo? So maligo Black. Oh. Nalagyan kita dito. Tabi muna natin to. Ayan. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Papain tayo. Ay, ipot ng daga dito. Ayan. Okay, okay, Ulihin natin mamaya sa morning trap. alright, alright, alright. Makapamuntalan ng ating alaga. Okay, okay, okay. Ating mga YB. Mga YB yung pasaway. Ito, anak ni Black to eh. Ayan, You'll be alright, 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 oh, okay, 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 I'll be okay, alright, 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 right, okay, medyo makulimlim dito sa amin ngayon. Ito galing kay Lihano Brothers. Yung Grizzle na sanay na. Sanay na siya dito. alright, alright, alright. Ito mga anak ko. Okay, okay, okay. Bagong paligo. Alright, alright, alright.
bagong palig, hindi pinapalabas. Di ba black? Ayan blue. Yan o. Dup, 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 da-di-da-da, dup, dup, dup. Dapat pipinturahan ko muna itong wala. Chicken wala. Ito, at home na itong anak ng white leader ko na to. You'll be alright, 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 okay, okay, okay. I'll be okay, alright, alright, alright. Lock. Matapos wala. Raider. Hiniwalay kong young bird nandito. Ayan. Then, ng lindol kasi nung itlog na siya lumindol dito, pero hindi naman dito sa amin sa may parting Mabini yata, pero sana hindi siya affected. Yun, ito ang aking hen section again and again and again. Demon eye yata ito. Ibang kulay mata niya. Okay. Tanggal na. Hirap na ulang mulupad. So, nagbuha ng aking lock. Ito tatay ni Black Fox. Yan. Pinares ko siya sa Black dati. Tatay ni Black guys.